Pupunta kami ngayon sa Jollibee. Dahil birthday ni tatay, bibilang ko siya ng Jollibee para pang birthday niya. Ngayong month lang birthday ni tatay. June 13 ang birthday ni tatay. This month, kaya ilang araw pa lang. Belated, happy birthday ha. Ay, thank you daw, sabi ni tatay. Malapit na namin masilayan si Jollibee. Kwento ni tatay, matagal na raw siyang hindi nakakakain ng Jollibee. Mahigit 10 taon na daw hindi siya nakakain nito ng paborito niyang spaghetti at ang manok na pirito. Okay, nandito na kami sa Jollibee ngayon at unang-una gusto ko lang batayin si tatay Pobincio. Tay, maligayang kaarawan sa iyo, tay. Sana humaba pa ang buhay mo at marami pang blessings ang darating sa atin at sana gumaling ka dahil sa iyong karamdaman ngayon. Huwag kang mag-alala tayo, nandito lang ako at susuporta sa iyo masigit sa maliit na bagay. At order namin na si tatay ng Jollibee. Ano gusto mo tayo? Pero i-take out lang namin. Ayaw kumain ni tatay dito sa loob. Nadali lang namin sa bahay nila. Ano ang gusto mo tayo? Chicken tsaka spaghetti? Yung soft drinks mo, pineapple o ano? Coke. RG. Coke na lang. Coke float. Okay. Maya-maya lang ay lumapit na kami sa counter at dali-daling tinuro ni tatay ang kanyang pinakapaboritong manok at spaghetti. Takam na takam siya dito. Ang sarap-sarap daw, sabi ng tatay. Maghihintay muna kami ng mga 3 minutes ba na ito? 3 minutes lang daw. Ito, tinawag na kami. Dali-daling lumapit si tatay sa kanyang in-order. At tinik out namin ang order ni tatay. At ito, palabas na kami ng Jollibee. At maya-maya lang ay sasakay kami ng tricycle at pagkatapos ay ititirapi ko na si tatay. Ano? Sakay ng tricycle? Yung nakapila? At sa puntong ito, nahirapan sumakay si tatay sa tricycle dahil masyado itong lowered at pinili na lang ni tatay na sumakay sa likod na bahagi. Sige, talikod ka tayo. Diyan ako sasakay eh. Ito ko lang sasakay sa likod. Kasi nahirapan si tatay kanina sa tara na. Kaya lang sa haba ng biyahe namin ay nakakarating na kami dito sa bahay ni tatay. At dali-dali niyang kinuha ang kanyang order na Jollibee. At binayaran ko naman si kuya. Nakarating na kami dito sa bahay ni tatay. Maya-maya lang ititira na natin si tatay.
natin maya-maya ang therapy natin ni tatay. Belated happy birthday, tay. Oo. Sa December. Sana sa December. Bayad mo na 100. Bigyan mo kay Ryan yung 100. Ha? Ha? Shout out, kuya! Madulas ako. No? Hindi ito matigas dati ah. Matigas na talaga. Dito. Ano to? Hindi mo tasuwin. Ito naman. Sobrang tuwin. Wala. Ha? Di parehas yung supply yata ng vitamin. Ginagawa nyo. Kailangan magparehas ang supply na. Para, parehas ang lambot. Oo, sakto na eh. Wow. Hey. Ay.
Uy. Andyan na, Jamil! Eh, kiplip. Saan ba? Nakita mo ako sa? Yeah. Saan kaya ito? Nasa bahay po. Maraming salamat. Ito, tapos na kami ni tatay. At abangan nyo kami sa third season tayo. Sa pangatlong pagkakataon na pagtagpo natin. Ay, kung yung gustong mag-sponsor dyan tayo. Yung kung gustong mag-sponsor dyan ay maaari lang kayo makipag-ugnayan sa amin na comment lang kayo para sa konting suporta kay tatay. Yung gustong magsuporta sa kay tatay Jubencio sa kanyang pagkain sa yung pag-araw na pagkain, sa pambili ng gamot at sa iba pang gastusin sa kanya maaari lang kayong makikipag-ugnayan o mag-chat dito sa amin sa Facebook page saka sa YouTube. Ano lang kayo. Salamat na lang sa tutulong sa akin. Nagpasalamat daw si Tatay Jubencio sa tumutulong sa kanya. Tay, maraming salamat po. Maraming salamat. Hindi nila